This is Lauchi. The door is opening. Si Lauchi pala yan eh. Dentro. Kaya guys, nandito na tayo sa Furniture Republic dito sa Cainta. Bagong bukas lang to. So this is one of the newest furniture stores here that recently opened, Furniture Republic. And I heard it's the same company as Sanyang. Yeah, so we're looking forward to seeing what's inside. Sanyang siya. Yung Furniture Republic. Yeah. Medyo high-end furniture siya. Pero Sanyang pa rin ang mayari. Okay, let's go inside. Yan, ito yung Furniture Republic. Ayun lang yung ano nila pala. Coffee shop pala ito ng Furniture Republic. FR. Kuha tayo naman. Membership. Para makapagkape tayo dito palagi. Ilang chair kailangan natin? Kahit apat, okay. Apat. Anong klaseng ano to? Sofa to? Parang pang checker. Pang theater? Nakalagay corner sofa eh. 115,500. Ganyan natin yung King's Court. May lalagyan ng Dulo ano. po na ito, recliner po. Ito po. Yung dulo. Recliner to. So yung... itong dalawang to. Tapos ito po na, may storage po. Ayun. Leather, no? Ito. Leather po. Ganda. Kaya ba? Ito, ang ganda nito. Golden. And then texture velvet. This is 40,950. Ito bagay sa atin ah. Ayan. Kaso, yung price mali. Magkano kaya yun? Tanong ko lang po. Baka free. Yan. Bagay ito sa Japanese-inspired home. Like yung mga pine colors tsaka white. Pasok din siya sa presyo. Ano ba nakalagay? 53,000. Too much or too little? Siya, wala too much. Hindi ako parang kaya sabi ko sa kanya, ano bang mood niya? Kaya ako siya pa 53,000. Ano ba? Center table. Tingnan natin itong mga ilaw. Wala siya yung ilaw na ano. Ito lang yung ilaw. Konti lang yung kanilang choices. Ang cute na nito. Interesting. Ang cute, diba? Ayan, mga dining tables. So, marami silang velvet yung texture. Actually, hindi pala ito velvet. Parang denim. Ito rin. So, ito yung mga prices. Per piece. Usually per set yun eh. Ito mga bed. Parang same lang yun. Marami lang empty space. Ayan sa ilalim. Pero maganda. 26,000. Baka ganun din. 26K. Yan, nasa 26,000 dito. Itong long TV table nito. Pero marami silang paintings dito. And they're real paintings. Ito parang may gold leaf na reflective. Gold paint. Actual paintings. Yun, so 15,500 yung table kanina. Pero isa lang yung design nyo. Kasi meron parang similar dito, mas mahal. Opo. May kalipa po, isa lang po design yun. Hindi na po talaga. Ay, isa lang. Pero may similar dito eh. Opo. Bibistag na po kasi, tapos ayun daw po center table. Okay. Opo. 9,500 itong bed frame. Yung ano lang po, headboard lang po. Tapos yung bed frame po, See, per piece nga. per piece po talaga. 2,500 po yung bed frame. Tapos bukod po Parang dinugtong lang. Oo. Pero pwede nang wala, ano? Pwede naman pong wala.
Kaya tinatanong ko kanina yung frame eh. Baka per piece din. Oo. Pero ang ganda niya. Hmm. Nakasukat mo. Sukat. Parang 6 feet ba to? Napasukat ko sa kwarto mo. 1.25. Double to, no? Ito pa isa oh. Yan, okay din to. Okay. Okay naman yun. No? Mm. Kaya na. Pwede. Parang tama lang yun. Ang ganyang size. Pero, yun, ito, ganito. Double din. Oo. Bearing headboard pa, tsaka yung 54 by 75 po. 54. By 75 centimeter po. Ay, inches pa lang. Inches po. Sorry. Ito, ang ganda ng painting. Ah. Ayan oh. Ganda. 6'5". Nice. Oh! Ang galing nun eh. Ano naman yung price nito? Price po na Hindi ito. frame nga lang. Ito? Napipeki ako nun. 21,950 po. 21. 21. 950. 21,950. Puro double lang. Wala kayong single. Wala po tayong single. Okay to ah. Single lang po namin nung yun po. Yung nasa Ayun sulong, lang. yung double. Ayun lang. Okay yan ano? Baka kasi kainin na lahat ng pamayo pa. Pero, okay yung storage niya. Oo. Ganun. Kasi yung mga M&M niya na Sa hindi niya basement ginagamit. po, ma'am, meron dito kami mga ganyan. Oo. Pero, ano lang po. Opo, puro double. Tsaka magkasama na po yung headboard tsaka Ayun. So, hindi kasi po. ba delikado may maipit to? Parang hydraulic ano to. Yes Ano? po sir, hydraulic. So, pinupush down lang to. Yes po. Pinupush lang. Mahirap di push, no? Yes sir, kasi kung malambot yan sir, delikado. Mamaya naglalagay. So, kailangan ng puwersa talaga. Naglalagay ka ng gamit biglang buo. Pero parang nagbe-bend itong ano. Saan sir? Itong parang nagbe-bend pag push down mo eh. Hindi sir, ito yung pag pinush mo lang sir. Yan. Okay. Sige, maganda. Kasi hindi naman siya always itaas baba. Oo. Pag may ilalagay ka lang. Gusto ko ito. Medyo pricey nga lang. Ano? Nakikita naman sa quantities. Okay. Ano na dati? Spring? Anong spring? Mattress. Salamat. Hindi ako fan ng spring mattress eh. Yun daw hindi spring. Ito yata spring. Spring ta? Hindi ko na bukas. Oo nga, spring nga siya. Nag-i-spring ako. Ay, wait, yung split. Pero yung sanyang, tsaka ano. Sanyang tayo. Walang split. Yung nasa baba. meron. Mas gusto ko yung hindi spring, yung foam mattress. Meron din po tayo. Spring din yun. Yes po. Lahat ng ganyan po ay spring. Wala tayong next. So feeling ko pag nagtagal, masisira yung fabric niya tapos lalabas na yung spring. Pero kung tatagal-tagal. Yan tulad ng dating sofa. Na gano'n. Na umuusbong yung spring. Oo. Kasi nangyari yun doon sa kotse natin eh. Bakit natutulog ako? May nanunusok. Yun daw, meron namang hindi. Saan? Ayun, tingnan na. Ayun, double deck na pang bata ba yun? Ibig sabihin, yun ang pinabalan natin yung display. Gusto kong bumili ng painting. Yung mga tempe. Actually, hindi ko siya nakapit talaga dahil parang nakapit. Oo man. Ay, painting. Tulad nito. Yan, mas Pero yung mga artist, pare-pareho na. Ito si... Hindi ko mabasa ito eh. Yan, parang Ruben ba yun? Robert. Pinoy yan? Robert. Pinoy ba yun? Pinay. Pero Malaysian yung source. Ah,
Mga paintings for plantitas. Sa bungero. Oh, ito maganda. Maganda siya, manok. Parang totoo. Mm. Pag sa picture. Para siyang manok na pwede rin mangitlog. Yung Puti naman yun eh. kal- Kano ba ito? Ang isang to. price nito, sir. Itong Lonely Woman in Red. Ay, wala pa siyang price. Wala pang price. Or nagra-range ng mga 9,000, sir. 9,000 to 10,000. Actually nice to. Pati yung isa doon sa babae. Tsaka yung puno yun. Gold flake. Ano ba tawag doon? Gold film. Then ito, sir, pag tinapatan mo siya ng ilaw, mas Nagre-reflect siya. No? lilitaw to. Oo nga. Parang yung isa yung parang may profile ng babaeng puti doon sa baba. So, kailangan yung painting kahit maliit lang. Ito, nice to. Yes, sir, duko finish po siya. Madaling buksan, no? So, dito lagayan ng mga weight. Okay, ngayon ako nakakita ng ganyan. Nagay mo lang yung mga weight. Ganda, lumalabas. Ito for kids. Oo nga. Also, Oo nga. Tsaka hindi siya unstable. Hindi siya totally, unstable. sir, hindi pa siya totally fixed na liquid. Kasi minsan may unstable eh. Minsan may unstable. Hindi pa siya fix na ano. Kasi as is yung display natin, sir, pag gusto niya, yun yung may bibigay natin sa inyo. Oo. Kasi wala tayong warehouse dito. So ito lang talaga. Yes, as is yung sir. Ano ba na recliner? Pinuot namin. So, marami din mga okay na choices dito. Lalo na sa mga paintings. Tsaka yung sa Paintings. Maganda. gusto mo kumuha ng bed dito? May spring yung bed nila. Sa baba daw yung walang spring. Punta tayo sa baba. Sa basement. Okay. Ito pala yung may elevator. Pero yung painting, yung tatlo na yung nakita ko maganda eh. Yun, yung punong yun, yung Lady in Red doon, tapos yung Nasa baba. Paris. Magkano yung 6'5". same sa baba. Kaya Ito yung tayo sa elevator. ano yung isa? Yung Lady in Red. Elevator sa basement. Ayan. Going down level G. Level B, the door is closing. Siya din yung boses dun sa mga speaker. No? Yung Bluetooth. 7 na yan, 7. Lord. Walang direct sa basement. Meron po. Meron. Talagang mabababa. The door is closing. The door is closing. The door is closing. Isang boses na po. The door is opening. Dentron.